Okay mga kadiskarte, titignan natin yung ano natin, patibong natin kung may huli. Saka yung lambat tayo, no, pinano ko yung lambat, nilatag ko baka may mahuli. Titignan natin, mainit eh, baka nagbabaan yung mga isda. Oh, yan oh. Lalaki. Oh, kunin na natin yan. Ito yung isa mga idol oh. Sigurado to, may huli dito siguro to. Tingnan natin. Yan oh. Oh, see? Ayos. So yan mga idol oh. Ang dami natin na huli. Oh, ang lalaki pa. Bali, huli ng lamba to saka ano, yung patibong na dalawa. Yan oh. Ayos pa rin, biyaya pa rin. Thank you rin sa pag huli ng marami. Ayan oh. Ang dami na yun ng huli, malalaki pa. Thank you Lord. So ayun mga idol, di pa rin tayo nawala ng pag-asa, may huli pa rin yung patibong natin saka yung ano, lambat. So maraming huli natin ngayon, malalaki, magandang huli ngayon, tanghaling tapat. Thank you Lord. So ayun mga idol, 4:30 na, titignan na natin yung mga patibong natin kung mayroong huli panghapunan. Kanina marami tayong nahuli, tanghalian yun eh. So titignan natin ulit ngayon kung mayroon hapunan. Okay. Mayroon pa naman oh. May huli na naman oh. Ayos. Kunin na natin to. Mga idol oh. Meron kaya to? Meron din. Kunin na natin to. Ito na yung ulamin natin ng hapunan. Hindi na natin magagalaw yung nahuli ko kanina tanghali. Nahuli pa ako ng bangso. Bangus. Ayos. Pwede na itong hapunan eh. So yung nahuli natin kanina, hindi na natin yung gagalawin. So ayun mga idol, marami tayong huli na naman. So ito na yung ulamin natin ngayon, hapunan. Yung kaninang tanghali, hindi na natin yung gagalawin. I-re-rep na lang natin yun. Okay. Ayos. So ito na mga idol, nalinis na natin yung huli natin kaninang hapon. So ipiprito na natin. Prito ang luto nito ngayon, prito. Ayan o, bangus. Nakahuli tayo ng isang bangus kanina kaya kaya ano, okay lang, maganda. Ito na mga idol, luto na. Ready to eat na tayo. So okay na yan. Ayan o, may sausawan tayong bagong isda na may sili. So isang kalderong kanin. So tara, kain na tayo.